Seaside, the mall here in Olympic. Olympian City. We're here in Olympic City. We're going to the Seaside, I know? Seaside, where you can see a lot of boats. Ganon. Ayan. Dito siya, taga. Dito siya. Siyang may-ari dito. Kaya yun. First time kong pumunta dito sa Olympic. Hindi ba dito tumawid? Kaya yun. Hoy, masagasaan tayo. Dito lang po. Ang ganda pala dito. Alam nyo, tumakbo kami sa ano, sa highway. Luko-luko itong kasama ko. Sabi niya, malayo na daw kasi yung doon sa bridge. Kaya yun. Nandito na kami sa Seaside. Maganda pala siya. Tapos, mahangin. Kaya yun. Kaso, mabaho lang yung tubig. Pero okay lang. Ganito po yung view dito sa Olympic City. Ayan. Tapos yan yung ICC Center ng Sky 100. O diba? Ang ganda. Tapos yan, yung friend ko na may-ari dito, charot. Ayan. May boat nang tumatakbo. Sana all may boat. Ayan, ang ganda. Mga panghila yan dito. Marami nagja-jogging. Lalo na ganito na afternoon. Kasi fresh ang hangin. Ayan. Pag-video dayo. Ginawa lang nila yung mga bato-bato dito. Tambak. Ay, ang daming dumi. Oo. Pwede makanto dito. Anay. Mga ano man yan, oh, mga cargo. Mga cargo ship. Tataas ang mga building. Perminti ka ganyan din guys. Ang ganda dito. Side nila. Halos dito yung part na